Hello guys, this is Juan Manuel and welcome to Magnus DIY. Meron ba kayong Givibox na ganitong model? Kung hindi nyo pa alam na nabubuksan siya kahit nakalock ang susian, panoorin nyo po ito para malaman kung paano ko po naayos. Sa video na ito, makikita nyo na nakalock ang susian pero kapag hinila yung hawakan at hinila din yung sa ilalim, nabubuksan siya. Pero wag mag-alala, dahil pwede naman tayo maglagay ng kahoy or kalso para hindi na siya mabuksan at ibibigay ko ang sukat niya. Yung kahoy na ito ay pwede mo ding idikit sa itaas gamit ang rugby or pwede rin sa ibaba. Pero advice ko ay sa itaas para nakatago. Pwede mo ring pinturahan ng itim para hindi halata. Two 2,000 years later. Hindi ko nga nabuksan. Okay. Nabubuksan muna. Rugby na. Meron din pong isang solusyon kung ang Givibox or topbox mo ay makalampag sa lubak. Pwede mo itong tanggalin at silipin mo yung rubber na nakalagay sa mount. Ang gagawin mo lang ay maglagay ng double adhesive na makapal para sumikip ang topbox at para hindi na ito maingay sa lubak. 3.5 cm. Almost 9, 10 cm. So with yun sa height 1.5 3.3 cm sa height. Then ito saktong 9 yung sa taas, 9 cm. 3 cm yung taba, pero pwede buo na, parehas lang naman. Kasi yung carpintero ginawa niya ng design kaya gagawin sura. So, yun. Ito, ang ididikit sa taas. Okay? Na.